What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, mangingisda sana tayo. Kaso biglang sumama yung panahon guys. Makulim din saka maalon yung dagat guys. May low pressure ata guys Kaya biglang sumama yung panahon. Kanina kasi umaga sobrang ganda ng linaw ng dagat. Ngayon biglang lumaki yung alon Kaya ang gawin na lang natin guys, imbis na manglamba tayo, gagawin na lang natin, tayo ay mangunguha ng sea urchin para ipares na lang sa baon nating kanin guys. Kasi nandito na tayo, sayang din pag uwi tayo Kaya kukuha na lang tayo ng mga sea urchin. Halo-halo na yun guys, pares lang natin sa baon natin. Yan, so tara, samahan nyo ako. Let's go! Yung guys lalaki ng alon Dito sumama yung panahon, makulimlim Kaya umaambo na rin guys. Na-miss ko to guys, 2 linggo pa naman tayo hindi nakapag dagat adventure. Kaso, imbis na mangisda na sana tayo ngayon, biglang sumama yung panahon Pero okay lang yan, mangunguha na lang tayo na sea urchin. So, tara, let's go! Yan na yung dala nating lambat guys Hindi magamit kasi lalaki ng alon. Yun baon natin, saka gamit natin guys. Ito lang gamitin natin guys, isang sako tsaka antipara. Langoy lang tayo guys, kasi mahirap na pag magbangka tayo kasi lalaki na yung alon. So tara, samahan nyo kung manguha guys. Let's go! Yun guys yun lalaki ng alon So guys, mangunguha na tayo ng sea urchin. Kaso di tayo makadala sa cellphone natin kasi mababasa guys Cellphone lang gamit natin Kaya gawin natin, iwan ko na lang tong cellphone guys dito sa pangpang para di mabasa. Kaya para pamaya pag sana makakuha tayo ng marami para syempre masarap pa rin yung kainan natin mamaya. Yan. So guys, antayin nyo na lang ako mamaya pagka makakuha na tayo. So tara, let's go! Guys, ito na yung kuha natin na sea urchin guys. Sobrang labo ng dagat guys. Lalaki kasi ng alon Yan guys Ito na yung kuha natin guys, konti lang. Yan guys sea urchin. Ayos na yan guys. Paris na natin sa baon natin na kanin. So tara, kainan na to guys. Let's go! Guys, yan na yung kuha natin guys Padya-padya yan guys. Kubon. Halo-halo na yan guys. Labo kasi ng dagat guys Lalaki ng alon. May kasi, low pressure. Yan guys, dilim na naman langit So tara guys, merienda muna tayo. Let's go! Kain po!
Guys, tapos na tayo mag-merienda. So, tara, pauwi na tayo guys. Samahan nyo ako. Tara, let's go. Uwian time. Pauwi na tayo guys. Solve na yung merienda natin. Ano, failed yung ano natin yun. Panlalambat guys. Kasi, wala eh. Hindi natin inakala na ano eh. Biglang sumama yung panahon. Kaya bawi na lang tayo pagka gumanda na yung dagat guys. Yung maganda na yung panahon. Bawi na lang tayo. No, dilim na naman ang kalangitan. Dalawang linggo rin tayo di nakapag ano guys, nakapag dagat adventure. Kita-kits na lang tayo sa bahay guys. Guys, nandito na po tayo sa bahay. Nakauwi na po tayo. Hanggang dito na muna yung video natin guys. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe. Tsaka i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video guys. Guys, ingat po tayo lahat. Stay safe. God bless.